Seryosong usapan muna mga unggoy, no? Kung gusto nyo ng isang bagay na worth it, hindi triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill. Nakasalukuyan ho, nagpa-practice kami ng para sa play, mga ka-unggoy. And kasama ko ngayon yung director. kung ano, kung sino ko, pero content material. Ako, director material. Hindi! Siguro, mas maganda yun habang nagsasalita ka, nagsasalita na rito. Ilabas mo yung putang ina mo, ha? Yuki! Putang ina mo! Ngayon ka na makakita ng ganito, na may teacher. Nakita mo sa teacher. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Putang ina mo! Alrighty, it is I, Manong, Jireh, back at it again with a brand new Choco! Putang ina mo! vlog. You know how it is. You are the guys. Welcome to the Animal Kingdom, ladies and gentlemen. Subscribe for a free banana. I'm free Choco. Free Choco. Putang ina mo! Facebook.com/Gplana boys. Alam nyo na yan. Or nasa link in that. Putang ina mo! And kasama ko ngayon si... Ano shoutout na kita ngayon? Choco. Putang ina mo! So ngayon, nasa school ako ngayon. And Ay! Shoutout lang! that's what you call... Ano? Daisy! So ngayon, nasa school vlog. Sponsored. Ayan. That's sponsored. This is what you call a school vlog. Take over the vlog. Hi! So, alrighty, ladies and gentlemen. So, nireview ko tong vlog na to. While I'm editing this vlog, na-notice ko lang na yung vlog na ito, may kulang. Ano yung kulang, mga unggoy? Ito yung kulang. It's not a Gplana Boys vlog without and together. Kahit ako lang mag-isa, we are Gplana Boys. Wala pa akong boses, mga kaunggoy. Kakagaling lang sa sakit. Wow! Pagaling! Roll intro. Putang ina mo! It's JC! Hello! Kasama ko si JV. Jowa ko. Then, nakikita nyo dito, si Esmer. Si Alexon. Wala na. Si Esmer nagkilay sa akin. Pa-shoutout nga pala sa The Dance Squad. Hi! Na dance squad. Ay, wala na. Kilala nyo ba ako? Pag nanonood kayo ng mga vlogs ni Gerald Monroe, mag-interview tayo. Sa loob na aming classroom, iiwan namin. Putang ina mo! Na-practice na. Hindi nyo makikita. Ako nga, pinag-takeover niyo ako ng vlog. Paano masabi? Ay, this na, this. Bakit mo? Putang ina mo! That's Manong. Manong! Si Manong Jireh. Ay! Kasi namin took over the vlog. Putang ina mo! Yan. You should follow me on IG at Lilac Ventus. At Julian. Subscribe po kay Gerald Monroe. Yes, opo. Kailangan po niya ng mga subscribers kasi hirap na po siya. Give it up, bossy balls. O, diba? Nalipat na tayo ng pwesto. O, diba naman yun? Transition yan, transition. Gusto mo ma-achieve yung ganyang look mo, comment down below. Comment nyo lang ako ng mga makeup ang kailangan ko dito sa babaeng ko. Comment nyo lang. Don't forget to like, subscribe. Sa kasalukuyan o mga kaibigan, nakita nyo na po, na-takeover na yung vlog ko. So, good for 10 minutes. Ayan. Gerald Monroe, nabalitaan. Intro! Director po ako. Documentary po ako. Nagpa-practice po kasi kami. Nawawala yung may-ari ng camera. Ayan. Kasi ano ba? Patay ko. Ayoko. Pwede ba makapag-vlog kay Manong para kasalukuyan sila po yung nagpa-practice para sa play?
Kasi andito kami ngayon sa Ceres University. Papagalitan tayo ni Taguba, huwag daw tayong maingay. Kami nag-takeover. Walang takeover. Ganda ko dito. Dito lang. Bumabay mo. Ganyan ka ako. Ay, hindi na si ma'am. Baliw. Putang ina mo! Nandito tayo ngayon sa nasa computer lab. Nakikita nyo naman yan. Nanonood kami ng dyan. Kaya shoutout kay Sir Okay. Putang ina mo! Putik na update yan, gagi. Putang ina mo! School tayo. Abuso po yan, eh. Naabuso po niya. So, ano? Ano yan? That is the vlog. Oh, gosh. It's a camera. Putang ina mo! Putang ina mo! Matanong lang, may CR ba sa Ortigas? Paano masabi? Na, hanap ka kaya? No. CR sa Ortigas lang naman yung nahanap ko eh. Putang ina mo! Sa alis matanong nga, Ano? kung may CR ba sa Ortigas? Ha? Subo mo na lang tito ikaw para mas maganda. Putang ina mo! Malay natin. Putang ina mo! Sa kasalukuyan ho mga kaunggoy, nandito tayo ngayon sa CR. Nandito tayo ngayon sa CR, nag-uwi-uwi. So ngayon, dami ko inihi. Putang ina mo! Wala. Meron. Take over lang. Take over na. Take over lang. Fuck you! Putang ina mo! Ninakaw niya yung camera ko. Oh, say ka rin sa vlog ko syempre ka. Ay, ano, di ba? Subscribe na lang sa kanya. Gerald Monroe. Kung hindi po nakakalam, tamad na tamad ako gumawa ng content kaya siya pinapagawa ako. Ano? Kaya siya palagi pinapagawa ako. Maawa. Dali. Intro! Maawa na kayo sa kanya. Mag-subscribe kayo ngayon sa kanya. Link in description. Pagbigyan nyo na yan. Mag-subscribe na kayo. Dami, pero tandaan nyo to. Give it up, bossy balls. Seryosong usapan muna mga unggoy, no? Kung gusto nyo ng isang bagay na worth it, hindi ito nakukuha ng madalian. Tandaan nyo, walang instant. Hindi to networking, hindi to instant noodles. Tandaan nyo, all things that are worth it, pinagsisikapan niya, pinaghihirapan niya. Tandaan nyo yan. Tama. So, ayun, balik ko na yung vlog kay Manong. Mamaya, makasuntok pa ako na ito eh. Putang ina mo! Yung yan, Ano yan? dyan ba lumalabas yung apoy? What's up? No! Fire exit. Ang galing talaga ng mga tao. Putang ina mo! Ah, Subscribe ka rin kayo sa channel ko. ano channel mo? Wait lang, hanapin yung channel ko. Sa kasalukuyan ho mga unggoy. Medyo pause ako ngayon dahil Binabati ko po si Mama. Binabati ko po yung mga kababayan ko sa Cebu. sa kasalukuyan ho mga unggoy. Nakita. Teka lang, kayo mag-focus. Okay ng chat. Tricia Perez. Link in description. Link in description. Subscribe mga unggoy. Sam, ito pa. Putang ina mo! Narinig niyo yung kanta ni Kong? Kong, baka naman. Very nice. Kong, song. baka naman. Kong. Kong, baka naman. Diba? Ito yung mga unggoy mo. Ikaw yung king Kong, men. Putang ina mo! Ano masasabi mo? Intro ka nga, intro. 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 Putang ina mo! Boy, may tatanungin ako sa'yo. Pinaglaban mo ba? Oo. Kasi ibang pinaglaban niya. Alrighty, ladies and gentlemen. Ang sobrang pause ko ngayon. Kakagaling ko lang sa school. And nandito na ako ngayon sa elevator here in the new Gplana Boys HQ. Not really the Gplana Boys HQ, pero alam niyo na yun. Condo life, ladies and gentlemen. Manong, Jireh, Gplana Boys, living the condo life. The rich kid life. You pieces of shit. Before I end this vlog, I just want to say something. Guys, thank you so much for 4,000 subscribers. Napakalupit.
4,000 subscribers. Can't believe it. Maraming salamat sa mga, ayun nga, sa suporta mga kaibigan. Mapa-alak tutorials man ang mga sinusuportahan ninyo or I don't know, vlogs. Ba't ako umabot dito? Pero ayun nga. And that's the bottom line because Manong Jireh said so. Like, comment, share, subscribe. Alam niyo na yun. You know how it is. Gplana boys. Hood Gang Network. D-Goys. And we're signing out. I'm signing out. Not we're signing out kasi mag-isa lang ako dito ngayon. Since tinatamad ako maging gaganon kung nasan man yung mga subscribe dito sa Hood Gang, subscribe dito sa Gplana Boys. House full of kilos, soul pounds of zeros. Cocaine my hero, you ain't fake side getting Debo. Always asking what the burner like. Young homie still free.